Okay, hi. Hi mga ka Purple Buddies. Good evening to everybody, no? Today is May 23, 2021, no? Dapat nga natutulog na ako, kaya lang hindi ako makatulog, hindi ko ba alam. Kahit na inaantok ako, minsan ang hirap matulog, no? Considering na meron pa akong appointment bukas, magbibigay ako ng lecture sa isang public senior high school sa Batangas, no? 10 a.m. pa naman yon, pero good luck sa akin na dapat by 9, ready na ang lahat, no? Okay, so sa ngayong gabi ay i-vlog ko naman yung mga schools kung saan ako nag-aral, no? In my former vlogs, no? Yung una, yung mga school na pinagturuan ko since 2003 hanggang ngayon, no? And napakataas ng viewerships noon, no? Sa ngayon ata mga 600 to 650 na yung nag-view, no? And I'm very thankful, no, sa mga viewers ko. Tapos ang isa ko pang vlog ay yung mga companies na pinagdaanan ko rin bago ako maging teacher. Marami ring views, no, more than 100, no. So natutuwa ako. So parang I have a feeling na parang gusto ata ng mga subscribers ko ikwento ko yung tungkol sa buhay ko, na parang interesado silang panoorin, no, based on the number of viewers, no. Okay, so ngayong gabi ang i-vlog ko naman ay yung mga schools na pinagdaanan ko mula elementary hanggang sa aking pagtapos ng aking master's degree, no. Okay, i-flex ko lang yung aking purple shirt, no. My favorite team, Purple Patriots, no. Okay, so lahat ng mga purple shirts ko nilalabas ko pag nag-vlog ako, para naman syempre ang pangalan ko nun ay Sir Purple Body, I might as well stand, no, by the name of my vlog, no. Okay, so without further ado, ipapakita ko na yung mga schools na kung saan ako nag-aral mula elementary hanggang college, no. Okay, let's watch this. Okay, so my first school ever, no, where I've finished my elementary education was in this school, no. Namatay. Okay, i-ano natin. I-zoom natin. Okay, sa town kasi kung saan ako lumaki, no, merong dalawang schools, no, La Castellana Elementary School, tsaka yung isang school, no, ang school namin ang tawag South, no, yung isa naman North. Although yung bahay ko ay in between South Elementary and North Elementary School, medyo dito kami napunta sa South, no. Lahat ng sisters ko, lahat ng brothers ko, diyan nag-aral ng elementary. So, diyan din ako nag-aral, no. Ito pa. Ito yung trivia, no. Yung teacher ko nung grade 1, ay kumare ng aking mother dear. Kumare niya. So, lahat ng mga siblings ko ay doon na grade 1, no. So, nung time ko na mag-grade 1 ako, doon din ako nag-grade 1. No? Alam nyo ba kung anong section yan? Section 6, no? So, nung grade 1 ako, yun yung pinaka-last na section, no? So, ibig sabihin, yung grade 1 sections during my time, no, nung grade 1 ako, ay 6 sections, no? Section 1 hanggang section 6. Ako ay nasa section 6 kasi lahat ng mga ate ko at lahat ng mga kuya ko ay doon ng grade 1, no. Surprisingly, at the end of the year, no, mga panahong 'yon, no, 1978 to be exact, nagka-honor ako, no. Ibig sabihin, ang ginagawa pala ng grade 1 advisor, no, kung sino man yung grade 1 advisor ng lahat ng grade 1 sections, kumukuha sila ng mga top students, no. O since sa section 1, kumukuha sila ng top 10. No? So sa section 1, may top 10 na sila. First honor hanggang 10th honor. Ngayon, kumukuha sila ng mga honor students from section 2, section 3, hanggang sa 6. Sa section 2, wala. 3 and 4, wala. Sa 5, meron. So yung honor students sa section 5,
ang rank niya ay 11, pang 11th honor siya. Kasi ang section 1 may 1 to 10 na eh. Tapos sa section 6, no, in my section, napili ako ng teacher ko na magkaroon ng honor. So pang 12 ako. Pang 12 ako. So ibig sabihin, yung grade 1 honor list ay from 1 to 12. At ako ay pang 12, o diba? Pang 12 ako. So tuwang-tuwa yung tatay ko, no? Actually, napaka-vivid pa ng memory ko eh. Nung umakit ako sa stage, nakabarong pa ako. Talagang pinatayaan ako ng barong, binilan ako ng sapatos, no? At umakyat kami, no? That was in 1979. Okay. Nung nag-grade 2 na ako, syempre lahat ng 1 to 12, di ba, top 10 plus yung pang 11 saka pang 12, nagsama-sama na kami grade 2. Section 1 na kami noon. E since mga bata naman kami, parang wala namang competition eh, no? Basta ang naalala ko lang, parang mahilig ako makipag, ano, maghilig ako mag-recite, no? Pag may mga activities, sumasali ako. To make the long story short, at the end of the year, nag-number 3 ako. Eh, di siyempre, tuwang-tuwa yung aking mga magulang. Kasi from number 12 ng grade 1, naging number 3 ako, no? So, na-dislodge ko yung top 3 ng grade 1 hanggang 11, no? Kasi na-dislodge ko, so naging number 3 ako eh. So, hindi ko lang natibag yung rank 1 tsaka rank 2. Okay. Grade 3, top 3 uli ako. Same position, no? Yung first siya pa rin, yung second siya pa rin, ako pa rin yung third. Grade 4, third pa rin ako. Although, sinabihan ako ng advisor ko ng grade 4 na konti lang daw yung lamang, no? Ng top 2 sa akin. Eh, ako naman happy na ako sa wala namang big deal sa at saka sa family ko, walang big deal yung kung number 3 ako, happy na sila. Nung grade 5, yun na yung kakaiba nung grade 5. Nag number 2 ako nung grade 5. Kumbaga, na-dislodge ko yung number 2, yung original number 2, na-dislodge ko. At ako yung dineclared na top 2. No? Siyempre, tuwang-tuwa yung father ko. Tsaka naalala ko nun, every time na meron kaming recognition day, bago lahat, polo shirt, pants, tsaka sapatos, bago lagi yun, no? Kaya pagdating ng bagong school year, laging bago yung mga suot ko kasi galing yun nung recognition day. Nung grade 6, ayun na, nagkaalaman na, bumalik ako sa top 3, no? Isa sa mga reasons, kaya ako bumalik sa top 3, nabaliw ako sa pool, no? Yung pool, yung counterpart ng billiards, no? So, kami na magkakaibigan, lagi kaming nalilate sa science kasi yung science namin ay after lunch. So, after lunch, naglalaro kami. Minsan nga wala ng lunch eh. Naglalaro kami ng pool. Pagdating ko sa science subject, nalilate ako. No? Isa yun sa mga kinoconsider ko na reasons kung bakit ako from top 2 naging number 3. And in fairness naman sa top 2, talagang nag-ano siya. No? Parang she tried her very best talaga na ma-reclaim yung kanyang position and she deserves that, no? Even up to this day, friend ko pa rin yung top 2 tsaka yung top 1, no? They are still my close friends, no? Pag may reunion kami, I keep, ano, no? I keep in touch with them, no? Umaya may mga bayaran, may mga bayarin, kunya mga contribution sa t-shirts, no? Ng reunion, nakikipag-transact pa rin ako sa kanila. Nakikipag-communicate pa rin ako sa kanila. Ang first honor namin ay engineer, no? Hindi ko lang alam kung civil ba yon, civil engineer ba si ano, na friend ko rin. Basta engineer siya. Tapos yung top 2 namin ay alam ko may business siya. Big time na negosyo, no? Actually, sikat. Ayaw ko lang sabihin. Baka magalit sa akin kasi hindi ko naman sinabi na iba-vlog ko eh. She's a businesswoman, no? And very successful, no? Okay, so high school naman. Okay, so dyan ako nag-high school, no? La Castellana High School. So parang continuation lang ng elementary school sa town namin in Negros Occidental, no? At dyan, ang dami kong achievement dyan, no? First year, top 2 ako, no? Second year, top 2 ako. May tie nga lang ako nung second year, no? Ang top 3, naging top 2 din siya. Dalawa balik kami top 2. Third year, kami pa rin, no? Tie pa rin kami.
fourth year, ayun na, ako na talaga yung top 2, no? Tapos yung katay ko, nag-number 4 siya. At yung number 3 naman, number 3 pa rin, no? So, ang achievement ko dito, maniwala kayo, mga kabadis, ka-purple bodies, ako lang naman dyan ang core commander ng C-80 namin. LT-call nam yun, no? Tapos, ano ko pa, achievement ko pa dyan, ako yung SSG president. Pero ang tawag namin during my time, SAO, SAU, no? SAO, Student Affairs Organization, president ako. No? Ano pa nga ba yung mga achievement ko dyan? I was a, recipient of Jerry Rojas, no? Leadership Award. Binigyan ako ng award ng graduation for being the elected president of SSG. Ano pa yung ano ko dito? Tapos scholar ako buong high school. Scholar ako ng isang scholarship foundation sa bayan namin. No? So from first year to fourth year, free ako. Kasi may bayad din yan nung time ko, hindi pa free high school eh. So may bayad, no? Parang 20 pesos ata per month. Ako hindi ako nagbabayad. Tsaka yung 20 pesos, medyo malaki na yung mga panahon yan. No? Tapos during the graduation, binigyan pa ako ng 300 pesos ng scholarship foundation na yun for being the class salutatorian. No? So lately, bago mag-pandemic, naging active ako sa pag-organize ng aming reunion. No? Nag-ano kami, naging Pearl Jubilarians kami nung 19... nung 2018, no, kaya ano ako noon, talagang aligaga ako noon. Then 2019 ako rin nag-organize, tapos yun 2020 dapat ako pa rin, kaya lang nagka-pandemic na. Okay, college. Okay, so after graduation, dito ako nag-college, no, UNO or UNO Recoletos, no, UNO stands for University of Negros Occidental Recoletos, no, UNOR, the first ever university in Negros Occidental. Ito yung kinukwento ko sa mga estudyante ko, na ito yung mga university na mga more than 100-year-old university na kumbaga parang panahon pa ng Espanyol, nandyan na sila, no? In fairness sa school na yan, ano sila? Nagtatap sila sa engineering, medical technology, ano pa nga ba yung mga ano nila, yung mga flagship nila, even sa accounting, no? Even sa accounting, nag-ano din sila, no? Nagtatap din. Tapos criminology, education, no? Kaya sa Bacolod, no? Ito isa sa mga sikat na universities, no? We have La Salle Bacolod, University of St. La Salle, we have UNO Recoletos, no? Meron pa kaming West Negros University at kung ano-ano pang mga colleges like Colegio de San Agustin, Riverside College, no? At marami pang iba. Pero sila itong mga, yung mga nangunguna, no, sa listahan. No? During my time, the population was 11,000. Ganun kadami. No? At dito ko natapos yung 2-year course ko in accountancy. Ang tawag ko pa nun sa course ko ay Associate in Commerce, major in accounting, no? Achievement ko dito, I was an academic scholar kasi nga salutatorian ako nung high school. So automatic, pagpasok ko, automatic scholar ako. Kaya lang, medyo nagkaroon pa ng problema kasi during my time kasi may NCEE na tinatawag. No? Yung mga millennial, hindi nyo alam yung NCEE, no? National College Entrance Examination. No? So bago ka mag-college, during our time, no, late 80s, kung gusto mo 4-year course, kailan pasado ka, no? And sometimes, passing the NCEE would not mean, no, na you are going to be accepted in the course of your choice, no? Kasi pwedeng gusto mo nursing, eh let's say for example, ang kanilang requirement ay you must have a grade of 75. Eh what if 60 lang nakuha mo? So medyo may mga ano pa rin, no? May mga challenges pa rin, no? Eh, ang nangyari nun, class, kailangan para ma-avail mo, class na naman ako, para mga kabadis, ma-avail mo yung 50% na scholarship discount, no?
dapat salutatorian ka, dapat yung grade mo ay ganito. Para meron silang certain criteria sa grades eh, no? At dapat ang NCE mo ay 95%. E below 95 ako. So ang nangyari noon, pinakuha kami ng exams lahat ng salutatorian. Basta alam mo salutatorian lang yung pinakuha noon, no? Hindi kaya honor students, no? Ng mga high schools. Hindi lang naman sa Negros Occidental, even sa ibang nearby provinces. Pag gusto mo kumuha ng discount or to avail of a scholarship discount, kailangan ipasa mo yung exam na yun. No? 5 lang ang kinuha nila. Siguro first 5 highest. At isa ako dun. No? Nakita ko yung pangalan ko, pangatlo ako. Hindi ko lang alam kung alphabetical range o depende sa score. No? So meron akong discount, no? Nung college ako, being the class salutatorian. Yung achievement ko dito, yun, member ka ng, you know, our honor society. Kaya lang, first 2 years lang kasi ako dito, you know. So, hindi ako masyado tagisan ng galing, no. Parang hindi ako masyado competitive. Itong sinasabi ko, mga kabady, sa mga estudyante ko na, unlike sa high school, pag salutatorian ka, laging mo titignan yung kilos ng valedictorian sa quizzes, exam, even sa recitation, project, no, activities. Dapat laging ano ka, no? You have to be on your toes all the time na hindi ka na pag-iiwanan, lalong-lalo na ng third honor kasi number 2 ka eh. Kaya lang nung time kasi namin, parang mas close yung score ko doon sa first honor kaysa doon sa third. Si third naman tsaka si fourth, sila naman yung dikitan, no? Tapos kami naman nung first, kaya si third honor, hindi ako masyadong parang particular sa kanyang grades or sa mga ginagawa niya kasi tinitingnan ko lang si salutatorian, si valedictorian, na in fairness naman, she deserves to be the valedictorian. Napakagaling sa lahat ng subject, no? All around, genius, no? Yung sinasabi nila eh, pag magaling sa math, di magaling sa English. Pag magaling sa English, hindi masyado magaling sa math. Eh yung valedictorian namin nung high school, lahat na subjects magaling, saan ka pa? No? Although medyo nakikipag-compete ako sa math. No? Kaya nga nung nag-graduate ako nung high school, best in math. Yung pala nakalimutan ko kanina, best in math ako nung high school. No? Kasi, ano bang naging basihan nila? Parang yung current year ata ang pinagbasihan nila. Kasi kung isama yung third year na math, medyo hindi ko kasundo yung third year math ko eh. No? So hindi ganun ka-impressive yung math grade ko. Pero nung fourth year, ayun, medyo nag-excel ako dun sa trigonometry. No? Siguro yun ang pinagbigyan nila ng weight. No? Pero in fairness naman sa first honor namin o sa valedictorian, kung siya ang binigyan ng math, a best in math medal, naku, she deserves also of that award, no? Ang napunta sa kanya ay best in science, no? So parang equal footing kami nung graduation. Okay, dito sa UNO Recoleto, sabi ko nga, since first two years lang kasi ako nagstay dito, so parang achievement ko ay yung being an academic scholar kasi nga salutatorian ako nung high school, no? At the end of the year, binigyan kami ng parang recognition din, no? Sa University Chapel. Ito yung school na natutuwa ako kasi dalawa yung chapel, no? Tapos ang daming canteen, no? Napakalaking university, no? Sa Bacolod. As in, siyempre pagaling ka sa isang high school, although pagaling ka naman sa isang public high school, malalaki kasi yung public high school, eh, no? Malalaki din. Pero nung nag-aral ako diyan, talagang na-overwhelmed ako sa facilities, no? Sa laki ng school, no? Tapos ang daming colleges, no? Kaya memorable din yung 2 years stay ko diyan sa University of Negros Occidental Recoletos, no? It reminds me nga of one thing eh. Merong radio station na isa sa mga host ay kiniklaim na diyan na-graduate. Pero, mali-mali yung pronunciation, mali-mali yung grammar, hindi siya makapag-English ng diretso.
ay sabi ko, hindi siya nag-graduate dyan, sa loob-loob ko lang. Kiniklaim niya na galing siya dyan, pero sabi ko, I beg to disagree, which is true naman pala, hindi naman pala siya talaga graduate dyan. Parang sinabi niya lang na, kunyari lang galing siya dyan, sabi ko, nako, sa loob-loob ko, pag nalaman ng admin ng UNO Recoletos, nako, huntingin ka. Kasi ang mga graduates dyan ay magagaling, mga top-notchers, mga tao dyan. No? Okay. After ng 2 years stay ko dyan, I continue my accounting degree at this school. Okay, so first 2 years of my accounting degree, doon ko kinuha sa University of Negros Occidental Recoletos. Tapos yung 3rd and 4th year ko in my accounting degree, dito ko tinapos sa La Consolacion College, Bacolod City. The location is very ano, talagang is very, ano ba tawag nun? Tempting, no, sa mga estudyante kasi the school is located at the heart, no, at the heart of the city, no. Ang tabi ng ano na ito, ng school na to ay Bacolod Public Plaza, no. Kaya naalala ko right after my classes, pag dumadaan ako sa public plaza, minsan nanonood ako ng mga debate, yung mga tungkol sa religion, yung si religion A versus religion B, tapos mapapagalingan sila to the point of parang nag-ano sila, yung parang makikipagsuntukan na. Ayun, na-amaze ako sa kanila. Parang, kunyari, ang klase ko, ang last class ko ay 5 p.m. Pag lumabas ako, dadaan muna ako dyan. Siksikan muna ako sa mga nakikinig dun sa mga nagde-debate. No? Naalala ko yan, tapos yung school na yan, naglalakad na ako from that school to my boarding house, or from boarding house papunta ng school, naglalakad lang kasi mga parang 2 blocks away lang. Tapos madadaanan mo yung downtown area ng Bacolod City. Kaya ano dyan, maganda yung ano, maganda pag dyan ka nag-aral. No? Achievement ko dyan, naging scholar ako ng outreach center ng school. No? Buong 4th year college ko, libre. Kasi scholar nga nila po. No? Tapos ano pa nga ba, naging best ano ako dyan, debater ako, tsaka best speaker nung 4th year college ako. Tapos yung debating team namin, nag-compete sa buong Bacolod City, and we were declared the champion. No? The champion of NOPSEA. NOPSEA ang tawag namin dun. Negros Occidental Private Schools, mga ganon. Colleges, kung ano man yung ano na yun. No? NOPSEA na yan. No? Since nag-champion kami, we were declared as the official representative of Bacolod City to Region 6. No? Eh kasi nanalo nga kami sa Bacolod City, sa buong Bacolod City, so kami nag-represent, no? And again, no, we were declared champion, no? During the PRISA naman, no? Kung sa Bacolod, NOPSEA, kasi nga Negros Occidental, private school, colleges, nakalimutan ko yung E, association. Pagdating naman sa Region 6 na PRISA, no? Nakalimutan ko rin kung ibig sabihin ng PRISA, pero alam na alam yan ng mga taga Western Visayas kung ibig sabihin ng PRISA, no? Ang kalaban naman namin doon, yung mga nag-champion naman sa Antique, nag-champion sa Aklan, nag-champion sa Iloilo, at nag-champion pa sa nearby provinces, no? Kami ang nag-overall champion, no? So mantakin mo yan. Medyo ang hindi lang maganda, na parang hindi ko na na-appreciate yung accounting subjects ko kasi nga most of my time were devoted, no, to ano, to practice, no, kaya galit sa akin yung dean ng College of Accountancy. Nagagalit sa akin kasi you brought honors to the school, pero kumusta naman yung accounting ano mo, yung accounting foundation mo? Mabibigyan kita ng grade kasi official naman yung pagpunta mo sa competition, pero yung knowledge na dapat alam mo, wala, hindi mo nakuha. Kaya nga siguro, mga kabadis, yun yung reason kung bakit talagang hindi ko ma-pursue yung CPA board, kasi parang feeling ko hindi ganun kagalik, hindi kaganda ang foundation ko, no? Although ang mga tinuturo ko naman sa colleges ay basic accounting, no? So pag basic accounting, walang problema, no? Ang problema lang pag yung mga higher accounting na,
na kailangang aaralin ko talaga siya kung sakali mang ituturo, no? Tuturo ko kasi in some of my other, in some schools, no? That I have, or that I was connected before, may mga higher accounting doon, like managerial, accounting, financial accounting na binibigay sa akin. What I was doing, no? Or yeah, no, what I was doing was inaaral ko, no? Inaaral ko talaga yung mga topics na yan, like for example yung break even analysis, yung mga cost volume profit analysis. Inaaral ko siya para ko siya maituro, no? Ng maayos na para bang pag may nagtanong, alam mo. Kasi Diyos ko, mga bata nga, mga elementary nga eh, pag yung si teacher nagkakamali, alam nila na si teacher nagkakamali. Hindi lang kasi nila ma-verbalize or wala lang silang ganang mag-comment kasi mga bata nga sila. Yung mga high school naman, wala rin pakialam eh. Kahit nagkakamali si teacher, no? Kasi busy din sila sa kanilang mga ginagawa. Ang medyo ingat ka sa mga college students kasi alam nila pag nagkakamali ka, and sometimes, no? Sina-challenge ka pa nila, no? Kaya dapat ingat ka. Kaya pag binibigyan ako ng mga higher accounting subjects na kumbaga parang accidentally maibigay lang na, sir, wala na kasi mag-handle eh. Since accounting major ka naman, paki-handle na lang. Inaaral ko yun, no? Talagang inaaral ko topic by topic at para lang maituro ng maayos kasi ayoko yung mapunan ka ng mga bata na si sir mali yung tinuturo, no? Okay, so nagtapos ako dyan, class, no, ng aking Bachelor of Science in Commerce, Major in Accounting, at may award ako, no? Sige na nga, hindi naman sa pagmamayabang. During my last year, parang merong time doon na parang everybody is encouraged to apply for honor, no? Kunyari, if you think you deserve to be a cum laude, pwede kang mag-fill up ng form, no? So ako naman, sabi ko, okay naman yung grades ko, although may time na mababa. Pero pasok pa naman doon kasi kinumpute ko na lahat ng grades, no? Sabi ko, mga 89, hindi naman yung average ko. Sabi ko, mukhang pasok na ako, no? Sa cum laude. Eh, may friend din ako na matalino. So nag-apply din siya. So to make the long story short, we applied. Only to find out na ang dami pa lang criteria, no? Ang hindi ko makalimutang criterion ay you must have stayed, no? Or you must have completed 75% of your subjects in the current school, no? Ay, sabi ko, laglag ako rito. Kasi most of my subjects were taken from my former university. Kasi nga, doon ako nag first year, second year. So yung mga minors ko, doon ko na nakuha. So pagdating ko dito, karamihan major subjects na. Tapos pangalawa, parang isa pang criterion doon na nabasa ko na dapat yung sophomore year mo dapat sa current school. So ibig sabihin, second year, third year, fourth year dapat sa current school. E third year na ako pumasok. No? Hindi ko alam kung anong kanilang basihan, pero binigyan nila ako ng academic award. No? Pwede sa mga grades ko, or pwede rin dun sa ano. Dahil nga nag-champion kami sa isang debate competition na kami ang nag-champion, no? And I was the team captain, no? Imagine nyo yung mga kabuddies. I was the team captain of La Consolacion College team who won both in Opsea and in Prisa debate competitions. We were the champion, no? Hinahanap ko nga yung ano eh. Yung aming ano ba tawag noon? School paper kung saan na ano kami, na single out kami as the Prisa debate champions, no? Kaya lang wala, hindi ko makita eh. Natabunan na, nalipasan na ng panahon, no? Okay, so yung next school ko ay, so graduate ako ng college, no? Eto na, masteral na. Okay, no? So dito naman, ibaba ko nga to. Ayan. Nasa, ano na ako nito? Nasa Kabadis, nasa security bank na ako nito. So yung mga office mates ko, they were planning to study, no? MBA or Master in Business Administration at
Ateneo de Manila University Graduate School, no? Eh, since nung time na yon, wala namang ginagawa sa buhay ko, puro ako inom, gimmick dito, gimmick doon, kung saan saan pupunta. Sabi ko, sige, sama ako. No? Alam ko may mga batch na, may mga office mates na kami nakumuha na nung nakaraang month, no? Tapos kami naman, tatlo kami, dalawang babae, no? Tapos ako, tatlo kami, kumuha kami ng entrance exam. Nako, napalaban ako sa entrance exam, no? Alam ko, class na, alam ko, kabadis, magaling ako sa abstract reasoning, eh, no? Pag abstract reasoning, nagkakaintindihan tayo dyan. Pero yung abstract reasoning ng entrance exam ng Ateneo, nakakaiba. Hindi mo siya agad maintindihan. Saan ba patakbo ito, no? At saka minsan yung unknown, dalawa, no? Paano kayo nangyari to, no? Tapos sa math naman, medyo nakakaintindi ako ng math nila. Kaya sabi ko, dito ako papasa. Pagdating sa English, naku, sabi ko, mukhang sablay ako rito. Mukhang sablay ako dito sa English nila. No? Okay, so yun na. Pagkatapos ng exam, sabi ko dun sa dalawang kasama, how do you assess your performance? Sabi ng dalawa, naku, mukhang tagilid body. Sabi ko nga, mukhang tagilid din ako. Pero to make the long story short, we were able to receive letter, no? Hindi ko alam kung ano ba tawag nun, acceptance letter ba yun? From Ateneo na parang we are parang inviting you for a short interview, no, regarding your application, no, to take the MBA degree, no. So pumunta ako, no. Tapos parang isa sa mga kinoconsider ata nila, hindi ko lang alam kung true, kasi tinitingnan nila where did you graduate, no, parang ganun yung ano. Sabi ko, I graduated from ganito, University of Negros Occidental Recoletos, and from La Consolacion College in Bacolod. Sabi yung pangalan, baka magalit si sir. Maskulado pa naman yung din namin nung time yan. Okay, I know these schools, na sabi niya. They were good schools, sabi niya sa akin. Ayun. So to make the long story short, pasok ako, no? Yung dalawang kasama na babae, alam ko yung isa nagtuloy din eh. Hindi lang kami classmates, pero alam ko nagtuloy siya kasi one time nakita ko siya, wala na ako nun sa security bank, lumipat na ako sa ibang companies. Nakita ko siya naghihintay ng taxi. Sabi ko, saan ka pupunta? Sabi niya, may klase pa ako. Sabi ko, saan? Sabi niya, sa Rockwell, no? Kasi ang Ateneo nun sa Rockwell, Makati. Pero dati, nasa Along Ayala, nakalimutan ko yung building, RCBC Plaza. Dati doon eh, no? At sa De La Costa, no? Alam na mga Ateneans ito sa De La Costa, no? Tapos, kami naman, nung time ko sa Rockwell na kami, no? Sabi nga nila, ano yun eh, I forgot the description of my classmates, na parang pag doon ka nag-aaral, para kang nag-aaral sa Europe, kasi iba ang style, no? Iba ang style ng school, no? Yan yung entrance, no? Ito, naalala ko yan, no? Yan pa, ewan ko lang kung ngayon yan pa din, no? Kasi, nako, tagal na nun, no? Okay, hindi ko natapos yung MBA dyan kasi unang-una, napakamahal, no? Talagang syempre, alam mo na, yung education ay napakaganda, pero you have to pay the price, no? Ang mahal, no? At saka maraming klase yun, may MBA standard, yun MBA standard yung kinuha ko. Tapos pag manager ka sa company mo, ang isasuggest nila, MBA for managers, no? Meron pang MBA for middle managers. Tapos kung gusto makuha yung MBA for 1 year lang, mahal yun, no? Baka nga million ang bayad doon. Pero after 1 year, tapos mo na. MBA regis ata ang tawag doon, no? So ako, I took the normal, no? Parang the normal course, no? MBA standard. At ang dami kong mga classmates na big time, no? Tsaka maraming foreigners, maraming Asian akong classmate. And ang napapansin ko, iba talaga ang Philippines, iba ang Filipinos, no? Magagaling tayo. Kasi medyo may ano sila eh. Medyo meron silang hardship sa ano eh, no? Sa English communication, no? Pero pagdating sa math, kasi may subject ako noon na statistics, magagaling sila. Pero pagdating sa business communications, no? Naalala ko yung professor namin, napakaliit na babae, pero ang galing, no? As a matter of fact, she was also the professor of Chris Aquino. Ang galing, no? Galing, sige na nga, sabi ko na yung pangalan kasi pinagmamalaki ko naman siya, si Miss Rex, no?
We call her Miss Rex. Ang galing ni Miss Rex, no? Maliit na babae, pero napaka, ang galing, no? Ang galing-galing. At schoolmate ko dyan, si, yung artista na babae, yung nag-Darna, si Miss Nanette Medved. Hindi ko siya kaklase, pero doon din siya nag-aaral during that time, no? I've heard a lot of good, ano nga sa kanya, good comments na, ano siya, artista siya, pero ang galing niya, no? Hindi ko lang alam kung tinapos niya rin dyan or kumuha lang siya ng units. Okay. Ang next ko na school ay... Okay. So, nung kumuha lang ko ng units doon sa Ateneo Graduate School, no? Pero alam ko naman na itutuloy ko eh. Kaya lang medyo alam mo na to the highest level yung tuition fee. Sabi ko, pahinga mo na yung bulsa ko, no? Tapos hanggang sa dumating na yung point na nagusto ko na mag-aral ng ano ng education, dito ako nag-aral, no? In my former vlogs, alam niyo 'yon kasi sinabi ko doon na nag-aral ako sa University of Makati. Paggabi nag-aral ako diyan, no? Kumuha ako ng 18 units, no? Pag-araw, nasa isang corporate company ako. Tapos paggabi diyan ako, 18 units lang, no? So after finishing the 18 units, no, I took the board exam in 2006, I passed. Tapos tinuloy ko na, nag-MAED ako class. Ah, kabadis, nag-master's din ako in educational management. MAED yung tawag namin. As I was able to take 27 units. Kaya lang, ito kasi minsan ang problema sa atin eh. Yung bang, parang pag wala ng challenge, parang hindi ka na masaya na parang bakit ba ako nagmamasteral? For what reason? So, dumating ako sa point na parang tigil ko na nga to. Parang ayoko muna. At saka ang dami ko rin kasi tinuturuan, so parang hindi ko na rin siya mapagsabay. Pero yung mga simple regret ko na sana tinapos ko, no? Kasi nandun na ako, 27 na ako eh. So mga tatlong semesters na lang, tapos na ako, or kahit dalawa na lang, no? So hanggang 27 lang, pero nilalagay ko pa rin sa resume ko na I have completed 27 units in MAED, no? Kaya nakakapagturo ako ng mga general subjects sa college, no? Siguro isa sa mga reason kasi nag-MAED nga ako eh. No? Okay, so nag-MAED ako dyan ng mga tatlong semesters. Naalala ko pa, naabutan ko pa yung project ni Mayor Binay, no? Si former VP Binay, yung 1,000 lang. Can you imagine that 1,000 pesos lang regardless of the number of units you take? So, para naka 12 units ako, 1,000 lang. Naabutan ko yung kailang the following year, tumaas na. Kaya mahal na yung ano, pag nagma-masters ka ngayon sa UMAP, University of Makati, mahal na per unit, no? Kasi naabutan ko yun, yung parang 2 remaining semesters ko sa kanila, mahal lang binabayad ko. Pero naabutan ko yung 1,000 per sem, no? Naabutan ko yun ang kumukuha ko ng certificate in teaching, tsaka yung my first semester sa sa masteral in educational management. Naabutan ko yun. And finally, ito yung school ko na last. Okay, so ito na. E since nagturo na ako sa Paranaque noong 2012, kasi nga, di ba, I was hired by Potts College of Aeronautics, eh yung mga professors doon, may mga master's degree na. Yung iba nagdo-doctorate na. So sabi ko, kailangan matapos ko na. So ngayon, dalawa ang iniisip ko. Ano ba tatapusin ko? Yung MBA ko, which I started from Ateneo, or yung MAED ko, which I started from University of Makati. Since nasa business department ako ng Potts College of Aeronautics, at saka most likely mga business subjects ang ipapahandle sa akin, itinuloy ko na lang yung MBA ko. And I was the first scholar ng Potts sa MBA, kaya lang may nangyaring, alam mo na, mga minsan hindi natin control, hindi natin controllable, binayaran ko rin sa kanila. So, parang in short, ako rin ang nagbayad ng buong MBA payment, no, sa Olivares College, no. Noong 2019, I graduated, no, from that course, from MBA course, no. So, yun. So, natapos ko yung MBA ko. And hopefully, itong year na to, kasi dapat nga nung last year pa, kailang may pandemic nga,
baka itong year na to, hopefully, maituloy ko na yung doctorate degree ko. No? Sana nga, no? Habang kaya pa, habang malakas pa si sir, no, I might as well finish my doctorate degree. Gusto ko sana, actually, nagdadalawang isip ako kung ang doctorate degree ko na kukunin ay doctorate degree in mathematics or ituloy ko yung doctorate degree, itutuloy ko na in connection with my MBA, eh, yung doctorate degree in business administration or DBA. So yung pinagpipilian ko, doctor in math or doctor in business ad. No? Eh, dalawang yun naman talaga yung gusto ko, yung field na tinataha ko ngayon. No? Although may konting naglalaro sa isip ko na ba't hindi ako mag-law, no? Mag-law proper, no? So, kaya lang sabi ko, baka mahirapan na ako dahil unang-una, hindi naman na tayo bata. So, pag nag-law ka, dapat ang aral dun ay todo, no? I-compare sa doctorate degree in business and in math, mukhang mas light itong dalawa as compared sa proper law, no? So, hindi ko pa sure kung ano gagawin ko. Sa ika nga, no? As the old cliche is telling us, I'll just cross the bridge, no, when I get there. No? So, yun lang klase, yun yung mga pinagdaan kong school mula grade school hanggang sa school where I finished my master's degree in business. No? Or my master's degree in business. Okay, so yun lang. Bukas, meron pa akong lecture kaya pipilitin ko makatulog ng maaga. Ginawa ko na itong vlog na to kasi parang sabi ko nga, since ako makatulog, magva-vlog na lang ako. Okay, so yun lang. Bye everybody. I hope that you've enjoyed, no, watching my video. At sana, I was able to inspire everybody, no. See you in my next vlog. Bye everybody. Bye Patriots. Bye Purple Buddies. Okay, so yun lang, no. I was able to share to you my different schools, no, kung saan ako nag-elementary, nag-high school, nag-college at nag-masters, no. So alam mo naman tayo, no. We Filipinos, we value education so much, no. So kahit nagkakaedad na tayo, we tend not to forget our former schools, no. As a matter of fact, my reunion, no, parang hangga't maaari, umaattend tayo. No, ako naging active na ako sa reunion ko for the past 2 years. Sa elementary tsaka sa high school, sa college, medyo nahirapan ako kasi parang mas close ako sa mga classmates ko nung elementary, high school kaysa sa college. Siguro isa sa mga reasons, dalawa kasi yung schools ko nung college, kaya parang wala akong na-develop na strong friendship from my classmates, na so kaya parang pag may mga reunion, no, parang late ko na lagi nalalaman, no? Katulad nung nag 100 years ang La Consolacion, sabi ko sayang, hindi ako ready na 100 years na pala ang celebration nila last 2019. Nalaman ko, hindi naman ako nakapaghanda, no? So, unlike sa elementary, high school na parabang March pa lang, inaano ka na naman classmate mo na, oy buddy, umuwi ka na, ganito, mag-organize ka na. So, yun lang. Nakaka-taba ng puso, no, na meron kong nababalikan, no? Even yung mga master, yung schools na kung saan ako nag-masters, ano din, no? Siyempre, they form part of your achievement. Who you are today has something to do with the ano, no? With the experiences you got from those schools, no? From the knowledge that you have learned from those schools. Kaya dapat lang nabigyan sila ng pagpugay, no? We have to honor, no, our schools. So yun lang. Bye everybody.